what are you doing? Very big leaf of ano. Oh my God. Golden dragon. Nahulog na. Natumba na. Ang laki guys. 1 meter of leaf ng golden dragon. Grabe, laki. Ayan, tatransfer namin yan. Kasi yung variegation niya na apektuhan. Transfer natin si giant golden dragon. Transfer natin. Kakaawa na. Wow. Oh my God. This is unbelievable. Wow. Golden dragon is very beautiful. Grabe siya. Beautiful. Matcha plant. This is our matcha plant. Pera buyag, pera buyag. Pera buyag. Oh my God. Oh my God, nag-dragon. Kainin na siya. Oh, pinuluputan ako ng dragon. Siya na pampatabangay ng tanim. Siya na. Lolo. Pinuluputan ako guys. Grabe naman itong kabak. Sa totoo lang. Naku tingnan mo naman yan Oh my God naman yung roots nito. Grabe, may kumapit pang plastic. Okay. Very good guys. Oh. Okay? Very good Hi guys! I introduce you my Popeye. This is Philodendron marcianum. This is the second to the biggest marcianum we have. At ito ay, ang nickname niya ay si Popeye. Si Popeye. Say hi to Popeye. Here is Popeye. Machong macho. And ang mga ibang tao, ang tawag dito ay si Big Boy. Fat boy. Fat boy because of this. Look, yung mga petiole niya ay muscle siya. Very musculoso. At dito naman ay eto naman yung hindi na mention na galing kay Sir Moreno na anong tawag nila? Monstera deliciosa Thai Constellation. Monstera deliciosa Thai Constellation. Yan. At tinatawag din na Swiss cheese. Iyon ay Monstera din. Alo, ang laki na ng dahon ni Monstera adansoni ay. Here. Look at this. Oh, diba? Kita mo? So, ayan guys. At pinapakilala ko kayo dito sa parting ito ay malalaki ang mga tanim. Yan. Look at those. Ang dami dito nagkilara hanggang doon na mga cardboard plants. This one is the cobra. Aray ko, hindi ko maalsa guys. Mabigat siya. Meron tayong compacta nandito na hindi nyo makita. Ayan. Magkakaibang Gen Money Eye plants. Okay? Cardboard plants. Yan sila. Okay? So, nakita nyo? Kakatuwa, no? We are happy with our plants. Yan. May naglabas naman ng mga Thai Constellation. Ayan. At inilabas namin dahil kailangan nila ang sunlight. Okay? Indirect sunlight. Kasi nandun lang sila sa nursery. At hindi sila naaarawan. Kaya ilabas natin. Ito nga hindi naarawan din. Ayan. Guwapa.
Bellissima, stupenda, meravigliosa. Oh my God, very, very beautiful you are. I love you. I love you all. I love you all. I love you all. Huh? I love you all, huh? Oh, see that? Look at them. Look at them. Look at them. They are meravigliosa, wonderful plants, wonderful plants. Our happiness. Happiness here in Rich Chich Garden. Our happiness, big leaves. Oh, may gulay naman talaga.